Hi guys! Welcome back to my channel. This is Theo, Julian vlog. So, ang gagawin natin ngayon guys ay may makeup tutorial tayo. Mag-accept tayo ng challenge mula sa ating kaibigan na si Miss Gracianatic Vlogs. Ayan kasi nag-challenge siya. May makeup challenge, tutorial siya, makeup challenge. So, isa ako sa kanyang challenge. So, ito ang gagawin natin. Magme-makeup tayo. So, ako guys, ang una kong gagawin, tatali ko yung buhok ko, tapos maghuhugas ako ng face. Ayan, tali muna natin yung buhok. Ito yung buhok, tapos maghuhugas tayo ng face. Ayan, maghuhugas tayo ng face ngayon guys. So, ayan, nugasan na natin yung ating mukha. So, mag-umpisa na tayo. So, ayan guys, dry na ang aking face. So, ang una kong gagawin, maglilinis ako ng mukha muna. Gagamit ako ng Cotton Happy and Skin Oil na papaya, pero wala na siya. Paubos na siya guys. Yan, bang dumi pa rin kahit na-wash na siya. Next, foundation. Ayan, foundation guys. Kunti lang. Tayo masyadong maglagay ng marami. Ginagamit ko kasi ang kamay. Hindi ako gumagamit ng yung brush. Ganon. Itong ginagamit ko kamay ko. Ayan. Huwag masyadong marami. So, tapos nun, actually, hindi ako marunong mag-makeup guys. Mga basic lang ako, babe. Lalagay tayo ng mascara, guys. Itong mascara. Oh, diba? Eh, mascara na siya. Tapos, pagkatapos ng mascara, ang gagamitin ko naman ay lip tint. Lip tint ang gamit ko, guys. Ayan. Simply Pretty from Avon. Simply Pretty from Avon. So, itong gagamitin natin. Ano lang ako, hindi siya masyadong pang ano lang ito.
Mapait siya. So, ayan guys. Pwede din itong, kasi ito, ano to, lip and cheek. Lip and cheek. Double purpose. So, pwede natin lagay sa cheek natin. Ayan. Tapos, lagyan natin siya. Parang blush on. Ayan. Tapos sa kabila. Ayan. Tapos, talagang, bilisan mo lang siya kung ano guys. Kasi, madali siyang matuyo. Ayan. So, naka-blush on na tayo. Pwede rin sa cheeks. Kahit konti lang. So, ayan. So, ayan guys. Napaka-simple lang ako. Okay na yan sa akin. Okay na yung ayos na ganyan. Hindi ko na kailangan yung sobrang tawag doon, sobrang haggard, sobrang ano yung face, yung parang siyang clown. Yan lang ang ano ko. Pang-ayos ko sa aking sarili. Ayan. And then, tanggalin natin yung buhok. Tanggalin ng buhok. I-check natin kung so, ayan guys. Ito na yung outcome niya. O, diba? Ang ganda. Ganyan ako mag-ano. O, diba guys? Aking makeup. Ganyan. Pag-makeup. Wishing that you're still here with me, baby. I was wrong, and now you're gone. Please hear this heart of mine. Hear me calling. Whenever you're around me, I feel different in your arms. With the way you touch me, I feel the love that lasts a lifetime. Your love so true, and I never knew that it's you I need all this time. See these tears that keep falling from my eyes, wishing that I never let you go, my baby. Take this heart, fill me with your love. Please hear these words of mine. Hear me calling. Whenever you're around me, I feel different in your arms. With the way you touch me, I feel the love that lasts a lifetime. Your love so true, and I never knew that it's you I need all this time. Yeah. Your love so true, and I never knew that it's you I need all